Hi guys! Welcome back to our channel! So for today's video, magmumukbang kami ng instant cup noodles. Kasama ko si Daddy. Hindi pa kasi kami nagdi-dinner, so 11:15 na ng gabi. Galing ako sa work, tapos ayan, hindi pa kami nagdi-dinner. Nagdaan kami ng grocery, bumili kami ng mga noodles. So, yung noodles namin, iba-ibang ano siya, iba-ibang flavor, tapos iba-iba rin yung ano niya, yung ano ba to? Tawag doon, manufacturer niya. Merong made in Korea, made in Thailand, tsaka Philippines. So, ayan, ito yung made in Philippines, yung Lucky Me na Jampong. Ayan. Ito made in Thailand to eh. Tapos ito yung made in Thailand, Fantastic. And Fantastic then, Four. yung made in Korea na Korea. Jumbo Noodles, seafood flavor. Yan. So, nagpainit na kami ng tubig. Buksan mo na lang dito. Oops. Buksan na natin ito. Dalawa. Isa lang. Isa lang. So, buksan mo na natin. Buksan natin yung Philippines. Made in Philippines. So, meron siyang ayan, yung mga Ito, kapiranggot. flavors niya. May vegetables, gano'n. Tapos, ito yung mga spices niya. Pero wala siyang kasamang spoon or fork. Yun. Wala siyang kasama. Mas okay sana may kasama siyang fork para ano. Kunwari, nasa labas ka, ganyan. Diba? And then next, Makalam nila na dito natin sa loob kainin kaya walang kasamang katulad niya. ayan, Fantastic. Ipakita mo Daddy yung kasama niya. Ito, meron siyang kasamang pork. Naman, Ito yung made punong-puno in yung Thailand. Yung laman mga niya. ano niya, ingredients niya. Ito yung spices niya. Lagyan ko na ito ng tubig. Yan guys. Lagyan natin ng tubig. Hanggang doon lang sa line yung water na dapat nyo ilagay. Pero kung gusto nyo nang masyabaw, damihan nyo yung syabaw. Ayan guys. Ayan, nalagay na ni Daddy yung mga ano niya, flavorings niya. Pero ano to? Flavor ba to? Seafood. So, lagay na natin yung water. Ha? Ito may kasama siyang ano, tinidor. Wala tayong chopsticks. Ayan, yung Korea. Korea. Paldo. Pag may fork guys, ganito gawin nyo. Sukin nyo yan, tapos para hindi siya mag-open. Yan. Anong kasama ng sa ano, paldo? Pakita mo sa kanila. Wala rin siyang kasama Pork. pork. So, yung Ito Thailand yung lang. ingredients Yung niya, made in yan. Thailand. Ayan. Kulang yung tubig. So, Yan. kulang yung tubig, magpapainit ulit kami. Ayan, guys. Sayang wala yung chopsticks. Nawala yung chopsticks ko kasi dito. Yung kaon. So, painit muna kami ng tubig, then we will be back. So, ayan, nalagyan na namin lahat ng hot water, tapos maghintay lang ng 3 minutes para maluto yung noodles. Ito ka. Yung Lucky Me, madali siyang maluto, oh. Oh. Nyo, guys. Yan pwede niya. Pwede na to. Dito. So, tikman muna natin yung ano, yung Lucky Me from Philippines. Yan, yung Jampong. Ano to, spicy. Wala kaming ano eh. Wala kaming chopsticks. Ito lang yung natira sa chopsticks. Wala yung Isa na lang para bukas ka na matap. Wala yung partner niya.
lang po. Wala. Meron sa Pilisto. Nandun siguro. Marami ng bagong flavor ngayon yung mga pinapili nito. Tapos, meron kami yung tubig. Walang soft drinks. Nestle. Sarap na. Sarap yung Lucky Me. Naubos namin to. 3. Comment down below kung ano pa yung gusto nyo i-mukbang namin ni Daddy. Kasi malakas kumain to eh. Comment down below, guys. Comment down below. Ito na. Pwede ka sa ASMR ah. Gusto mo ba? May tunag. Maubos na namin yung lapas. Lapas ako ng lapas. Lucky Me. Kasi sa Lucky Me na, ano guys, na instant noodles, yung lagi kong binibili yung lapas, tsaka yung bulalo. Next. Thailand. Bukas pa yata maluluto pa ng... Ang tataba kasi ng noodles nung nung sa Thailand, kaya medyo matagal. Tigas mo. Pero nakalagay sa niya, sa lid niya, cover niya, 2 to 3 minutes lang. Pero parang hindi man siya 2 to 3 minutes. Para mga 10 minutes yata. Mighty meal. Pwede na yung Paldo. Yan natong jumbo seafoods na Korea. Tanggalin natin yung takip. Sponsor to ah. This is not a sponsored video guys. Mukbang. Mukbang lang ng instant noodles. Ang dami yata. Yung noodles nito, parehas lang nung Lucky Me na made in Philippines. Hindi siya thin, hindi rin siya super thick, sakto lang. Oh, made in the Philippines. Hindi ko rin ito. Ito nga, sinasabi ko. Anghang. Seafood, pero maanghang. Ano masasabi mo sa paldo? Paldo! Parang tigas ng noodles nito. Tingnan nyo guys, hindi pa siya luto. Kasi fantastic siya eh. 5 minutes na siya. Manghang nga itong paldo. Fantastic 4. Mas na to? Ubo ko. Pag kumain kayo ng noodles, kailangan inom kayo ng more water. More water. Kasi magkaka-UTI tayo niyan guys. Punta na Almaray strawberry. Parang hindi ka makakangat. Dirty. ASMR. Oh. Ito na yan. Ito na yung Thailand. Fantastic. Made in Thailand. Kain mo na kami.
Saan baga? Tama ka bang? Aha. Hindi mo gusto doon ah. Halos lang. Mahit pa eh. Tignan natin si Thailand guys. There. Fantastic. Aha. Busog na ako. Spicy seafood flavor naman tong Lucky. Ito. Ganun din. Seafood din. So, nabili namin lahat. Seafood flavor na spicy ito. Dalawa. Pero ito, hindi siya spicy yung sa Thailand. Yung noodles nito. So, ano, parang medyo matigas pa rin, no? Ito hindi siya naubos na ni Daddy, oh. Ba't mo salbahe ka? Lumipat ka sa Korea. Tingnan natin yung ano. Hindi masyadong Pinaghalong Korea, Thailand. Hindi masyadong yummy tong Fantastic, guys. Hindi ko siya masyadong bet. Gusto ko to, tsaka yan. Si Philippines Lucky Me. Tsaka si Korea. Kasi sa Korea marami talagang masarap na nandun, ano, noodles. Umutot ka pa. Noodles yun. So, ayan, naubos na namin si Philippines tsaka yung sa Korea. Itong Fantastic guys na noodles, hindi namin siya naubos kasi ano, hindi siya masarap, tapos may after smell siya, no? Tapos hindi ganun ka, ano yung noodles niya. Kainit. Ano, kumakain ka ng tupa. That ends our mukbang, instant noodles mukbang challenge. So, hindi nga namin naubos to, pero tong dalawa, okay siya. Okay yung lasa niya, yung Philippines tsaka yung Korea. So, that ends our mukbang for tonight. Hope you enjoyed our mukbang challenge and please don't forget to like and subscribe to our channel. Thank you guys for watching. Bye! Bye.